Mainit ang hapon nang dumating si Migo sa lugar kung saan sila madalas magkita ni Maze. Si Maze ay nakaupo na. May maliit ang ngiti pero halata sa mga mata ang kaba. Suot niya simpleng dress na kulay mustard. Medyo masikip sa tiyan pero pinili pa rin niya dahil iyon ang paborito ni Migo noon. Hey! Mahina niyang bati nang lumapit si Migo. Umupo si Migo sa tapat niya, walang ngiti. Maze. Mahinang ani Migo. Napakapit si Maze sa tasa ng kape. Bakit parang ang seryoso mo? May problema ba? Huminga ng malalim si Migo, tumingin sa labas saka bumalik sa kanya. Maze, kailangan nating mag-usap about us. Biglang bumilis ang tibok ng puso ni Maze. About us, Migo? What do you mean? Tahimik muna ito bago nagsalita ulit. Hindi ko na alam kung saan papunta to. Hindi ko na alam kung kaya ko pa. Napatigil si Maze. Anong ibig mong sabihin? Hindi ko na kaya, Miss. Hindi ko na kaya yung ganito. Ganito? Mahinang ulit niya, pilit pinipigilan ang panginginig ng boses. Tumikim si Migo. Parang hirap din pero nagpakatatag. Ikaw, tayo, lahat. Alam mo naman na matagal ko nang sinasabi, di ba? Na gusto ko magbago ka. Nalagaan mo sarili mo. Napakunot ang noo ni Maze. Kinagawa ko naman yun, Migo. Nagda-diet ako, nagwo-workout. Pero walang nangyayari. Biglang putol nito. Mas malakas ang boses. 2 taon na, Maze. 2 taon kitang sinamahan pero hanggang ngayon ganito pa rin. Napatigil siya. Parang lahat ng tao biglang nananahimik. Kahit alam niyang hindi naman. Ganito? Halos pabulong ng tanong. Ano ba yung ganito, Migo? Mataba ka pa rin. Diretsong sagot nito. At hindi ko alam kung hanggang kailan ko kakayanin to. Lahat ng barkada ko may girlfriend na maayos tingnan. May class, may future. Ikaw, lagi ka na nagtatago sa jacket. Lagi kang conscious. Lagi kang insecure. Di ko na kaya, Miss. Nanlamig ang buong katawan niya. Hindi siya makapaniwala sa mga salitang naririnig. Migo, halos hindi na niya makilala ang boses niya. Ganun na lang ba yun? Dahil mataba ako, iiwan mo ko? Tumayo si Migo. Umiling. Hindi lang dahil mataba ka, Miss. Nahihiya na akong kasama ka. Wala ka ring future. Hindi mo nga alam kung anong gusto mong gawin sa buhay mo. Gusto ko ng partner na may ambisyon. Hindi yung kontento sa kung anong meron. Nanikip ang dibdib ni Maze. Parang nawala lahat ng tiwala sa sarili niya sa bawat salitang binibitawan ng lalaking mahal niya. Migo, tumulo ang luha ni Maze. Akala ko, mahal mo ko kahit ano pa ako. Napapikit si Migo, pero hindi nagbago ang tono. Mahal kita, pero hindi sapat yun para magpatuloy ako sa relasyon na walang direksyon. Hindi ako pwedeng magstay sa ganitong setup. Kailangan kong isipin ang future ko. Ang future mo? Mahina niyang tanong. So ako, hindi kasama sa future mo? Natahimik si Migo. Tiningnan niya si Maze ng diretsyo. Malamig. Hindi, Maze. Hindi kita nakikita sa future ko. Napatigil si Maze. Hindi siya makagalaw, hindi makasigaw, hindi makaiyak ng malakas. Ginawa ko naman lahat, Migo. Pabulong niyang sabi. Sinubukan kong baguhin yung mga gusto mong baguhin. Sinunod ko lahat ng gusto mo. Pero hindi mo binago yung sarili mo. Mahinang sagot ni Migo. Maze, hindi mo kailangan magalit sa akin. Ayoko lang sanang magsinungaling pa. Mas mabuti na ngayon pa lang. Ngayon pa lang tapusin mo. Sabat ni Maze, nanginginig ang labi. Ganun lang ba kadali para sa'yo? Napayoko si Migo. I'm sorry. Hindi, Migo. Nanginginig na tinig ni Maze. Hindi ka nagsusorry kasi kung totoo ka nagsusorry, hindi mo ko iiwan sa ganitong paraan. Maze, please. Huwag mo akong i-please. Putol niya. Tumayo siya. Kahit nanginginig ang tuhod. Alam mo ba, kung ilang beses ko pinilit tanggapin yung mga salita mo, ilang beses kong pinilit na maniwala na mahal mo ko kahit anong itsura ko. Tahimik si Migo. Pero ngayon, tuloy ni Maze, humihikbi. Ngayon ko lang na-realize na hindi pala ako problema. Ikaw. Napatingin si Migo sa kanya. Anong ibig mo sabihin? Hindi mo ko kayang mahalin kapag hindi ako perfect sa paningin mo. Hindi mo kayang mahalin kapag hindi ako pasok sa standards mo. Ang problema, amigo,
Hindi ako ang walang future. Ikaw. Halos mapaatras si Migo sa sinabi ni Maze. Ngayon, siya naman ang tahimik. Pinsan, dagdag ni Maze, pinunasan ng luha. Akala ko ako yung mahina. Pero ngayong nandito ko, nakatingin sa'yo, alam kong hindi ako yun. Maze, hindi mo na kailangan magsalita. Hindi mo kailangan magpaliwanag. Kasi kahit anong sabihin mo, hindi ko na maririnig yung I love you na totoo. Lumapit si Migo, pilit inaabot ang kamay niya. Maze, huwag naman ganito. Hindi ko sinasadyang masaktan ka. Napaatras si Maze. Pero ginawa mo. Tahimik ulit si Migo, parang walang masabi. Tumingin si Maze sa kanya, huling beses. Alam mo, Migo, darating ang araw na makikita mo ulit ako. Pero sa oras na yun, hindi na ako yung babaeng mataba at insecure. Hindi na ako yung Maze na minamalit mo. At sa oras na yun, sana, huwag ka nang humarap sa akin. Hindi na siya lumingon. Iniwanan niya si Migo. Nakatulala habang ang mga mata niya ay punong-puno ng sakit na pinipilit itago. Umuulan na nang makauwi si Maze. Walang payong. Nilakad niya ang 2 kanto mula sa cafe hanggang sa maliit nilang bahay sa may dulo ng barangay. Nang makarating siya sa gate, huminga siya ng malalim bago bumukas ang pinto. Ilang segundo lang, narinig na niya ang boses ng ina. Maze, anak, ikaw ba yan? Sigaw ni Nanay Mina mula sa kusina. Hindi agad nakasagot si Maze. Nakatayo lang siya sa may pinto, basang-basa, nakatungo at hawak ang bag. Pagkakita ng ina sa kanya, biglang napatigal si Nanay Mina sa paghuhugas ng pinggan. Anak! Mabilis itong tumakbo at agad niyakap siya. Bakit basag-basa ka? At bakit namubugto yung mata mo? Hindi sumagot si Maze. Sa halip, kumapit siya ng mahigpit sa ina. Parang batang takot na takot mawala. Dito bumuhos lahat ng luha na kanina pa na pinipigilan. Ma, bulong niya. Paus na paus. Iniwad ako ni Migo. Napatigil si Nanay Mina. Dahan-dahan siyang kumalas para tingnan ang mukha ng anak. Ano sinasabi mo? Iniwan niya ako, ma. Paos na sabi ni Maze. Sinabi niyang wala raw akong future. Na mataba raw ako. Na hindi na raw niya kaya kahiyan sa tuwing kasama ako. Tahimik si Nanay Mina saglit. Hawak-hawak ang pisngi ni Maze. Pinupunasan ng hinlalaki ang luha ng anak. Anak, upo muna tayo, halika. Baka giniginaw ka na. Umupo silang mag-ina sa lumang sopa sa sala. Tahimik na bumubuhos pa rin ang ulan sa labas habang hinahaplos ni Nanay Mina ang buhok ni Maze. Matagal mo nang mahal yung Migo na yun, no? Mahinang tanong ng ina. Tumango si Maze, hindi makatingin. Oo, ma. Akala ko siya na. Akala ko sapat yung pagmamahal ko para manatili siya. Pero hindi siya sapat para sa kanya. Tanong ni Nanay Mina. May bahid ng sakit sa tono. Napahikbi si Maze. Sabi niya kasi, ma, hindi niya raw kaya makasama yung kagaya ko na wala raw akong direksyon sa buhay. Taba-taba ako. Hinawakan ni Nanay Mina ang kamay ng anak. Maze, anak, wag mo hayaang sirain ang mga salita ng isang tao ang sarili mong tingin sa'yo. Pero umiling si Maze, hindi mapigilang masaktan. Totoo naman lahat ng sinabi niya. Mataba ako. Walang plano. Palpak sa lahat ng ginagawa. Kahit anong simulan kong pagbabago, parang wala na nagbabago. Anak, hindi ko nga kayang tumingin sa salamin minsan pa. Lalo na ngayon. Napahawak siya sa tiyan niya. Hindi ko alam kung bakit ako ganito. Bakit hindi ako maganda? Hindi ako sexy. Hindi ako tulad ng mga babaeng gusto ni Migo. Siguro nga, tama siya. Wala akong future. Maze, mas mariing tinig ni Nanay Mina ngayon. Huwag mo sabihin yan ulit. Napatingin si Maze sa ina. Hindi mo kailangan maging sexy o perpekto para magkaroon ng future. Sabi ni Nanay Mina. At lalong hindi mo kailangan magbago para sa lalaki. Alam mo kung sino ka, anak. Alam kong mabait ka, matalino at masipag. Hindi mo lang ba nakikita yung halaga mo kasi pinapasin mo sa tingin ng iba? Nanginginig ang labi ni Maze. Pero ma, ang sakit.
Oo anak, masakit talaga. Pero yung sakit lilipas din yan. Alam mo kung bakit? Umiling si Maze. Dahil isang araw, maiintindihan mo na hindi mo kailangan habulin ng mga taong hindi marunong tumingin sa kagandahang loob mo. Yung mga tao na puro labas lang ang nakikita at maganda ka anak. Napayakap si Maze ulit sa ina. Ma, hindi ko alam kung kaya ko pa. Hinaplos ni Nanay Mina ang likod niya. Kaya mo anak, hindi mo lang alam ngayon pero kaya mo. Hindi mo kailangan magmadali. Umayak ka muna, ilabas mo lahat ng sakit. Ilang minuto silang tahimik. Tanging hikbi ng patak ng ulan ang naririnig. Sa bawat paghinga ni Maze, unti-unti ring lumuluwag ang bigat sa dibdib niya. Ma, tawag ni Maze, mahina. Pangit ba talaga ako? Mabilis na umiling ang ina. Hindi anak, hindi ka pangit. Hindi mo lang nakikita kung gaano kang kaganda kasi hinahayaan mong ang ibang magdikta sa'yo. Pero sa totoo lang, kahit kailan, hindi ako nahiyang ipagmalaki ka. Pero si Migo ay isang leksyon, hindi isang kabiguan. Sagot ni Nanay Mina. May mga tao talagang dumarating para ituro sa atin kung sino tayo kahit sa masakit na paraan. Tahimik si Maze, pero sa loob niya, ramdam niyang tama si Nanay. Anak, dagdag pa ni Nanay Mina. Bukas, pagising mo, huminga ka ulit ng malalim. Magluto tayo ng paborito mong sinigang. Ayusin natin yung buhok mo. Suotin mo yung damit na gusto mo kahit anong size niyan. Kasi hindi mo kailangan itago sarili mo sa mundo. Napangiti na kaunti si Maze. Ma, sinigang talaga agad? Ngumiti rin si Nanay Mina. Oo naman, walang heartbreak na hindi napapagaan ng sinigang. Pareho silang natawa. Pagkatapos ng ilang sandali tumayo si Nanay Mina at kinuha ang tuwalya. Halika na, magpalit ka muna ng damit, baka siponin ka pa. Habang papunta sa kwarto, naramdaman ni Maze ang hapdi ng mga mata at bigat ng katawan. Pero may bahagyang gaan sa dibdib. Sa salamin nakita niya ang sarili. Namumugtong mata, maputla, pero may kakaibang liwanag sa ilalim ng pagod. Hinaplos niya ang pisngi. Kaya ko to. Mahina niyang sabi sa sarili. Sa labas, tinatawag siya ulit ni Nanay Mina. Anak, halika dito, gumawa ko ng tsaa, pampakalma. Ngumiti si Maze kahit bahagya. Sige po ma, salamat. Pagbalik niya sa sala, iniabot ng ina ang mainit na tsaa. Maze, sabi ni Nanay Mina habang tinititigan siya. Isang araw, mapapasalamat ka sa ginawa ng pag-iwan. Bakit naman po ma? Dahil kapag natutunan mong tumayo na mag-isa, yun ang mga salitang wala kang future. Magiging dahilan yun para mapatunayan mong mali siya. Tahimik si Maze habang humihigop ng tsaa. At sa gabing yon, sapat na ang yakap ng ina at ang pangakong hindi na muli niyang hahayaang sirain ng kahit sino ang tingin niya sa sarili. Lumipas ang ilang linggo mula ng gabing iyon, tahimik na ang bahay nila pero may mga gabi pa rin na hindi mapigilang umiyak si Maze. Minsan habang naghuhugas ng pinggan, minsan bago matulog, minsan kahit walang dahilan. Basta bigla na lang sumisikip ang dibdib niya. Ngunit sa paglipas ng bawat araw, may unti-unting pagbabago. Nagsimula siyang mag-ehersisyo sa umaga. Kahit 3 ikot lang sa plaza, nagtimpla siya ng kape at binuksan ang lumang laptop. Naghanap ng online job, nagbasa ng self-help articles, paulit-ulit niyang naaalala mga sinabi ni Nanay Mina. At doon niya naisip, siguro panahon na ring magbago, pero para sa sarili. Isang gabi habang kumakain silang mag-ina ng tinolang manok, bigla siyang nagsalita. Ma, gusto ko pong mag-abroad. Napatigil si Nanay Mina, halos mabitawan ang kutsara. Ano? Mag-abroad? Tumango si Maze, seryoso ang muka. Opo ma. Napag-isip-isip ko po kasi gusto ko magsimula ulit. Gusto ko makita kung hanggang saan ko kayang tumayo mag-isa. Tahimik si Nanay Mina saglit. Tinitigan ng anak. May nakita po kasi akong agency online. Naghahanap ng admin staff sa Singapore. May kakilala si Ate Bioli. Sabi niya matalino raw. Pwede ako mag-apply.
Anak? Mahinahong sabi ng ina. Hindi mo kailangan umalis para takasan yung sakit. Umiling si Maze. Hindi ko po tinatakasan, Ma. Gusto ko lang maramdaman na kaya ko rin. Kaya kong mabuhay nang hindi ako umaasa sa kung sino man. Natahimik si Nanay Mina. Kita niya sa mga mata ni Maze ang determinasyong matagal nang nawala roon. Ilang sandali pa bago siya muling nagsalita. Kung yan ang gusto mo, anak, susuportahan kita. Pero siguraduhin mong handa ka. Hindi madali yan. Handa na po ako, Ma. Sagot ni Maze, halos nanginginig ang boses. Gusto kong patunayan sa sarili ko na may future ako. Ngumiti si Nanay Mina kahit may luha sa gilid ng mata. Yan ang anak ko. Pero promise mo sa akin kahit nasaan ka tatawag ka parate. Opo, Ma. Nang gabing iyon, habang nakahiga si Maze, nag-scroll siya sa phone niya. Sa gallery, nakita niya pa rin ang mga lumang larawan nila ni Migo. Mga ngiting hindi na babalik, pero hindi na siya umiyak. Sa halip, dahan-dahan niyang dinilit ang bawat isa. Isa-isa hanggang sa wala nang natira. Goodbye. Mahina niyang sabi. Salamat sa ginawa mo. Kasi dahil doon natuto ako. Makalipas ang 2 araw, dumating si Michael, ang kuya ni Maze, galing sa kumpanyang pinagtatrabahuan niya sa Maynila. Sa pagbukas pa lang ng gate, sumalubong na ang sigaw ni Nanay Mina. Oy! Michael anak, nandito ka na pala! Ngumiti si Michael, bit-bit ang 2 bag. Siyempre Ma, di pwedeng hindi ako umuwi, miss ko na kayo. Pagpasok niya, nakita niya si Miss na nasa sala. Nag-aayos sa mga papeles. Naka-ponytail ito, simple lang ang suot at t-shirt at shorts. Pero may bago sa kanya. May sigla, kahit may bakas pa ng pagod. Uy, kapatid. Tawag ni Michael sabay ngiti. Paglingon ni Maze, agad siyang napaluha. Tumayo siya at sinalubong ang kuya niya ng mahigpit na yaka. Kuya! Uy, bakit? Smogad ako? Biro ni Michael pero ramdam niyang ibang yakap na iyon. Kuya, mahina niyang sabi. Mag-a-abroad ako. Bahagyang natigilan si Michael. Ano? Totoo ba yan? Tumango si Maze, umiiyak pa rin. Gusto ko magtrabaho sa Singapore. Nag-apply na ako. Interview na lang ang kulang. Hinawakan ni Michael ang magkabilang balikat ng kapatid. Tinitigan nito ng diretsyo. Miss, sigurado ka ba dyan? Hindi mo yan kailangan gawin dahil lang sa heartbreak ah. Umiling si Maze. Hindi na po dahil kay Migo. Para na po sa sarili ko. Gusto kong may patunayan. Napangiti si Michael, bagaman halatang may pangamba sa muka. Iba ka na ngayon ah. Dati nga, hirap kang bumangon na maaga tapos ngayon gusto mo na mag-abroad. Napatawa si Maze. Kuya naman. Totoo naman yan. Natatawang sabi ni Michael. Pero proud ako sa'yo ah. Kasi kahit ilang beses kang nasaktan, hindi ka sumuko. Napahinga ng malalim si Maze. Mahirap kuya. Pero natutunan kong yung sakit pala, di mo kailangan takasan. Dapat harapin mo. Kasi habang hinaharap mo, mas nagiging matibay ka. Napatango si Michael. Tama ka riyan. Pero promise mo sa akin, pag nakarating ka na ron, huwag mong kalimutan kung saan ka galing. At huwag mong kalimutan kaming 2 ni Mama. Lalo na yung mama natin. Baka araw-araw umiiyak yun. Ngumiti si Maze. Hindi ko po kayo kakalimutan, kuya. Kayo nga po yung dahilan kung bakit gusto ko maging mas mabuti. Good. Sagot ni Michael sabay akbay sa kapatid. Alam mo, miss, minsan kailangan talaga nating mawala sa lugar na nakasanayan natin para mahanap yung sarili natin. Pero tandaan mo, hindi mo kailangan magbago para mapatunayan ang halaga mo. May halaga ka na. Simula pa lang. Naluha si Maze. Salamat, kuya. Naku, naraman na naman to. Sige nga, halika dito, yakap muna. At muli, niyakap niya ang kapatid ng mahigpit. Alam mo, miss, malayo man yung lugar na pupuntahan mo. Huwag mong isipin na mag-isa ka. Nandito kami ni Mama lagi. Salamat po, kuya. Sagot ni Maze, nakasiksik sa dibdib ng kapatid.
Ang gusto ko lang, kapag nandun ka na, huwag mong hayaan na masira ka ulit ng kahit sino. Kasi sa oras na mangyari yun, ako mismo pupunta dyan at sasapakin ko yung lalaki. Napatawa si Maze. Kuya naman, wala pa nga lalaki. Eh di mabuti. Focus ka muna sa sarili mo. Saka ka na magmahal pag handa ka na ulit. Pero siguraduhin mong yung susunod. Marunong makakita ng totoong ganda. Ngumiti si Maze at sa unang pagkakataon hindi na iyon giting pilit. Opo kuya, tama ka. Kinagabihan habang kumakain silang tatlo. Si Michael ang nagbibiro. Si Nanay Mina ang nagkukwento ng kapitbahay na laging nakikigamit ng washing machine. At si Maze, tahimik lang pero nakangiti. Parang may bagong liwanag sa mga mata. Pagkatapos ng hapunan, lumabas siya sa terrace. Tumingala siya sa langit at pumikit. Salamat Lord. Salamat sa sakit kasi kung hindi, baka hindi ko natutunang mahalin yung sarili ko. Mula sa loob sumilip si Michael. Oy, anong ginagawa mo dyan? Nag-emote? Gumiti si Maze. Nagpapasalamat lang kuya. Sa ex mo? Biro nito. Hindi. Sa sarili ko. Kasi sa wakas natuto kong unahin naman ang sarili ko. Tumawa rin si Michael. Aba, ibang level na yan ah. Proud ako sa'yo sis. Promise. Sa susunod na uwi ko gusto kong makita kang mas masaya. Mas confident. At hopefully, mas may abs na. Kuya, natatawang sigaw ni Maze. Ngumisi si Michael. O diba, seryoso Maze. Kaya mo yan. Sa susunod na makita ka ni Migo, baka siya pa ang mahiya. Ngumiti si Maze ng may kumpiyansa. Hindi ko na kailangan yun kuya. Basta ako, masaya ako kung nasan man ako. At sa gabing iyon, habang nakatingin sa bituin, alam ni Maze, ito na ang simula ng bago niyang buhay. Isang buhay na hindi na umiikot sa iniwan siya, kundi sa kung paano niya muling binuo ang sarili. 2 taon na ang lumipas, 2 taon mula nang iwan ni Migo si Maze na luhaan, sugatan, at halos mawalan ng tiwala sa sarili. Noon, siyang babaeng tinawanan, tinawag na walang future, at iniwan para sa mas payat at mas maganda raw. Pero ngayon, ibang-iba na siya. Nakaupo si Maze sa balcony ng isang high-rise condo sa Paris. Nakasuot ng silk robe na kulay ivory. Sa ilalim, nakapanty lang siya, habang ang hangin ay banayad na dumadampi sa kanyang balat. Nasa harap niya ang city lights at sa tabi niya ay isang lalaking may malamig ngunit mapagmahal na mga mata. Si Dash. Babe. Malamig na tawag ni Dash habang tinatanggal ang eyeglass niya at nilapag sa coffee table. You've been staring out there for 10 minutes. Are you thinking about the shoot tomorrow? Napangiti si Maze, hindi tinitingnan ng nobyo. Medyo. The new campaign is a big deal. Dior, Dash. Hindi pa rin ako makapaniwala minsan. Lumapit si Dash, tumayo sa likod niya at marahang inilagay ang kamay sa balikat ni Maze. You deserve it, Maze. You work for it. Napapikit si Maze nang maramdaman ang mainit na hininga nito sa leg niya. Kung alam mo lang, bulong niya, mahina pero puno ng emosyon. Kung alam mo lang kung saan ako nagsimula. Alam ko. Sagot ni Dash, masinsin ang boses. I've read about you, remember? Before I even met you, I admired your strength. And now that I have you, I see that you're even more beautiful than the stories. Napatawa si Maze ng marahan. Flatterer. Truth teller. Tugon ni Dash, sabay halik sa batok niya. Dahang-dahang humarap si Maze. Tinitigan ng lalaki sa mata. Si Dash, isang kilalang architect sa Europe. May matikas na tindig, maamong ngiti at isang tingin pa lang ay parang gusto mo nang maniwala sa kanya. Nakilala niya ito sa isang charity event kung saan siya ang endorser at si Dash ang designer ng mismong building na pinagtanghalan nila. Naalala mo pa ba yung first time mo kung tinanong kung bakit ayaw kong magpa-picture sa mga photographer? Tanong ni Maze. Tumango si Dash, bahagyang umiti. Yeah, you said you're not yet ready to be seen again. I didn't understand then, but I expected it. Because I wasn't ready to face people who used to laugh at me.
Mahinang sagot ni Maze. People who made me feel like I wasn't enough. Hinawakan ni Dash ang kanyang baba. Marahang iniangat yun. And no, you're not just enough. You're everything. Napatitig siya rito at bago pa man siya makasagot, hinalikan siya ni Dash. Mainit ang labi ni Dash at habang hinahaplos nito ang pisngi ni Maze, dama niya ang tibok ng puso nito sa pagitan nilang dalawa. Ang halik ay lumalim, ngunit nanatiling may lambing hanggang sa maghiwalay sila at parehong nakangiti. You make me weak sometimes, you know that? Sabi ni Dash, sabay tawa. Then I'm doing something right. Everything you do is right. You're a strong, Maze, but I want you to know, you don't always have to be me. I'm here now. Napatingin si Maze sa kamay nilang magkahawak. You always say that, and every time you do, I feel like the old me, the one who thought she wasn't worth loving, disappears a little more. I'll make sure she never comes back. Mahinang sabi ni Dash. Only the real stays. Tahimik silang nagyakapan. Pagkaraan ng ilang sandali, tumayo si Maze at lumakad papunta sa dining area kung saan nakahain ang late dinner nila. Did you cook again? Tanong ni Dash, naglalakad papunta sa kanya. Maybe, or maybe I just ordered it and pretended I cook? Knowing you, I'd say you actually cook it. Sabi ni Dash, sabay yakap mula sa likod. Fine, I cook it, but only because I miss you. Miss me? Tanong ni Dash, nakangisi habang pinipisil ng marahan ang bewang niya. I was gone for just one day, Maze. One day too long. Sagot ni Maze, natawa si Dash, saka bumulong sa tenga niya. Careful, Mr. Your bottle. You're getting clingy. Maybe I learned it from you, Mr. Architect. Ganting tugon niya sabay kindat. Nagpatuloy silang kumain, nagtatawanan, nagkukwentuhan tungkol sa plano nila sa weekend. Plano nilang bumalik sa Philippines para sa isang luxury resort project ni Dash at isang photo shoot ni Maze para sa isang local magazine. Do you think it's a good idea? Bumalik sa Pilipinas? Tinitigan siya ni Dash. Alam niyang may halong takot sa tono ni Maze. Are you scared to see them? Maybe. Especially him. Him? Tanong ni Dash, kahit alam na niya ang tinutukoy. Si Maze ay napabuntong hininga. Migo, the man who broke me. Tahimik muna si Dash, saka nagsalita ng marahan. Then let him see what he's lost. Let him see what you've become. Tumingin si Maze kay Dash. You'll be with me? Always. Sagot ni Dash, sabay haplos sa pisngi niya. We'll go together. Let's make them regret ever hurting you. Hindi ko na nga alam kung gusto ko pa siyang gantihan. Sabi ni Maze, nakatingin sa baso ng wine. Pero gusto kong makita niya na kahit iniwan niya ako noon, hindi ako nanatiling durog. You're not just healed, Maze. Sabi ni Dash. You're reborn. Tumayo ito, humakbang palapit sa kanya at hinalikan siyang muli. Mas malalim ngayon. You know what, Dash? I think I'm ready to go home. Then we'll book the flight tonight. Philippines, here we come. Napatawa si Maze, masaya at puno ng pag-asa. Hindi na siya yung dating babaeng tinawanan, inapi at iniwan. Siya na ngayon si Maze, isang pangalan na kilala sa mundo ng fashion. Isang babae na natutong magmahal muli. At higit sa lahat, natutong mahalin ang sarili. Sa tabi niya, si Dash, ang lalaking minahal siya ng walang kondisyon. Sa gabing iyon habang nakahilig sa dibdib ni Dash at nakatingin sa mga bituin sa labas ng bintana, bumuling si Maze. Hindi ako nagkamali ng bumangon. Hindi ako nagkamali ng magmahal ulit. I'll never let you fall again. Samantala sa isang mamahaling bar sa may BGC, halos lahat ng mesa ay puno ng mga lalaki nagkakasiyahan. Tumatawa, umiinom at nagyayabangan ng mga bagong kotse, bagong relo, bagong babae. At sa pinakadulo ng VIP corner, nakaupo si Migo. Naka-white polo, may hawak na whiskey at katabi ang matalik niyang kaibigan na si Renz. Tila walang bahid ng pagsisisi sa mukha ni Migo. Pagkusay nakangisi habang pinaglalaroan ng baso. Pare,
Sabi ni Renz habang nagbubuhos ng alak sa baso nito. Totoo bang nakita mo ulit yung ex mo? Ano nga pangalan nun? Si Miss. Sagot ni Migo sabay tawa. Oo pare, nakita ko 2 weeks ago. At hindi ako makapaniwala. Bakit naman? Tanong ni Renz, nakataas ang kilay. Pare, ibang-iba na siya. Sagot ni Migo, nakangisi. Grabe, pumayat, sexy na, ang ganda pa. Akala ko nga hindi yun yung dati kong girlfriend na parang si Winnie the Pooh. Nagtawanan silang dalawa. Hindi nga. Di panalo. Anong ginawa mo? Nilapitan mo ba? Ngumisi si Migo, medyo lasing na. Hindi pa. Pero naisip ko baka pwede ko siyang pagtripan ulit. Malay mo, matali pa rin yung mahulog sa lambing ko. Dati nga halos lumud sa akin yun. Tumawa si Renz, halatang aliw na aliw. Tangina pare, ikaw talaga. Pero teka lang, di ba ikaw yung una nag-iwan sa kanya? Yung sinabi mong walang future. Grabe ka rin, no? Bahagyang natawa si Migo, hindi man lang nakitaan ng guilt. Totoo naman pare, nung panahon na yun mataba siya. Tamad, walang ambisyon, parang walang direksyon sa buhay. Di bagay sa akin. Ngayon, mukhang nagbago na. Exactly. Kaya mas interesting, gusto kong makita kung hanggang saan na siya. At kung gaano pa rin siya kabalo sa akin. Tumawa ulit si Renz, pero may halong pagkagulat. Grabe ka pare, so plano mo talagang ligawan siya ulit? Hindi lang ligawan. Sagot ni Migo, sabay higop ng alak. Gusto kong makuha ulit yung loob niya. Tapos kapag nakuha ko na, iiwan ko rin. Para patas, para alam niyang hindi siya kailanman magiging level ko. Umikot ang baso sa kamay ni Migo. Alam mo Renz, hindi ko rin maintindihan kung bakit big deal sa mga tao yung pagbabago niya. Pumayat lang naman eh, pero deep inside, ganun pa rin yun. Weak, insecure, desperada. Baka naman nagbago talaga pare. Baka siya na yung tipo ng babaeng hindi napapayag maloko. Napailing si Migo, natawa na mapang-asar. Hindi ako naniniwala. Alam mo kung bakit? Kasi yung kagaya niya, once kang minahal ng sobra, forever mo silang kayang kontrolin. Gamitin mo lang ulit yung tamang mga salita, konting lambing, and boom! Babalik yun. Napabuntong hininga si Renz. Ewan ko sa'yo pare, pero parang sobra na yan. Hindi sobra. Deserve niya lang yung lesson. Dati kasi pinahiya ako. Nung naghiwalay kami, akala mo kung sinong magmamalinis. Sinasabi sa mga tao na siya raw yung iniwan. Nakawawa siya. Ako yung nasakal sa kanya. Ginawa niya akong masama sa lahat. Hindi ba totoo naman ikaw yung nangiwan? Balik ni Renz. Yeah, pero sino bang lalaking hindi iiwan yung babaeng laging umiiyak? Insecure at hindi marunong magdala ng sarili. Ang bigat pare, para ka may girlfriend at anak. Sabay. Natawa ulit si Renz pero halatang hindi komportable. Ang lupit mo talaga, pero wag mo masyadong laruin. Baka ikaw ang malaro. Malaro? Ako? Pare, ako yung marunong maglaro. Wala pang babae na kaganti sa akin. Habang nagsasalita siya, kinuha niya ang cellphone niya at pinakita kay Renz ang litrato ni Maze nang galing sa social media. Naka-business dress ito, may hawak na kape, halatang confident at elegante. Oh, tingnan mo to. Sabi ni Migo. CEO daw ng sariling brand. Tawa ako ng tawa ng una like wow, biglang may business na agad. Dati nga hindi marunong mag-budget. Tiningnan ni Renz ang larawan. Pare, to be honest, ang ganda niya ngayon. Kung ako ikaw, baka di ko rin may iwasang magkabol. Ngumisi si Migo. Exactly my point. Kaya nga challenge to pare. Gusto kong ipakita sa kanya na kahit magbago siya, kahit yumaman pa siya, ako pa rin yung lalaking hindi niya kayang tanggihan. Grabe ka bro. So ano plano mo? Simple lang. Sagot ni Migo, sabay tungga ng alak. Lalapitan ko siya ulit. Magsasorry kunwari sincere, gagamitin ko yung charm ko. Alam mo naman ako, isang ngiti lang tapos na ang laban. Pagkatapos, kapag bumalik na yung tiwala niya, kapag inakala niyang mahal ko pa siya, iiwan ko ulit. Pero this time mas masakit para maalala niya kung sino talaga siya sa harap ko.
Tahimik si Ren sa sandaling iyon, halatang nag-aalangan. Hindi ko ba natatakot na karmahin? Ngumisi si Migo, tumingala. Karma, pare kung may karma matagal na akong tinamaan. Pero tingnan mo ako ngayon. Ayos na ayos. May kotse, may pera, may babae pa rin. Napailing si Renz, tumawa ng mahina. Hindi ka talaga nagbabago. Bakit ba ako magbabago? Sa totoo lang mas masaya akong ganito. Alam mo Renz pare, sa mundo ngayon either ikaw ang manlalaro o ikaw ang lalaruin. Pero pare baka hindi mo alam, baka nag-iba na talaga si Maze. Sabi ni Renz, may halong babala. Baka hindi mo na siya kayang kontrolin gaya ng dati. Ngumisi si Migo, puno ng kumpiyansa. Kung sino man siya ngayon, kilala ko pa rin yung loob niya. Soft yan, sentimental, madali yung maapektuhan. Kunting lambing, tapos. Good luck na lang sa'yo pare. Sabi ni Renz, sabay lagok ng alak. Pero sana kung sakaling bumagsak ka, maalala mo tong sinabi ko. Napatawa si Migo, halos matapon ang alak sa kakatawa. Bumagsak ako? Imposible. Ako ang lagi nag-iiwan, hindi yung iniiwan. Walang kaalam-alam si Migo na sa parehong oras na iyon, sa kabilang banda ng syudad, may isang babae ring nakatingin sa kanyang litrato. Si Maze, nakaupo sa loob ng opisina, tahimik na nakangiti habang hawak ang cellphone. Sa tabi niya may isang lalaking nakaitim na polo, patangkad, matalimang mata, si Dash. Ready ka na ba? Tanong ni Dash, may bahid ng ngiti sa labi. Tumango si Maze, malamig ang tingin. Matagal na. At sa gabing iyon habang nagtatawanan pa si Migo kasama mga kaibigan niya, hindi niya alam na siya na pala ang magiging laruan. Kinabukasan, mainit ang simoy ng hangin sa Pilipinas nang bumalik si Maze kasama si Dash. Habang inaayos nila ang mga luggage, mahigpit na hinawakan ni Dash ang kamay niya. Welcome home. Bulong nito sabay ngiti. Maze smiled faintly. Home? Sagot niya, pero sa loob-loob niya, alam niyang may halong kaba. Matagal ng panahon bago siya muling tumapak sa bansang ito. At ngayon iba na ang Maze na bumalik. Kinabukasan agad siyang may photoshoot sa isang luxury resort sa Batangas. Collaboration ng brand niya at ng architectural PM ni Dash. Dahil isa si Dash sa mga nagdisenyo ng lugar. Natural na naroon din siya sa mismong araw ng shoot. Suot ni Maze ang eleganteng white two-piece dress na bumagay sa kanyang maputing balat. Habang nakaupo siya sa gilid ng pool, maririnig ang ingay ng mga staff, mga camera clicks at ang malumanay na utos ng photographer. Perfect! Miss Maze, hold that pose. Beautiful! Ngunit sa gitna ng lahat ng iyon, hindi niya alam na may pares ng matang matagal nang hindi niya nakita. Mga matang puno ng pagkagulat, pagsisisi at pagkahumaling. Si Migo. Nakatayo ito sa di kalayuan. May hawak na cellphone at nakabukas ang bibig na tila hindi makapaniwala sa nakikita. Habang patapos na ang shoot, napansin ni Maze ang pamilyar na anino sa gilid ng pool area. Paglingon niya, natigilan siya. Nakatayo roon si Migo, tila walang ibang gustong gawin kundi lapitan siya. Pagkatapos ng shoot, lumapit nga ito. Maze? Tawag ni Migo. Maze turned slowly. Sa loob ng ilang segundo, parang bumalik ang lahat ng alaala, mga salitang masakit, mga gabing umiiyak siya. At ang araw na iniwan siya ni Migo na parang wala siyang halaga. Ngunit ngayon iba na siya. Hindi na siya yung dating Maze na matatakutin at mababa ang loob. Long time no see, Migo? Sagot ni Maze. Kalmado ang tinig ngunit may bahid ng lamig. Hindi makatingin ng diretso si Migo. Ang ganda mo na. I mean, dati ka nang maganda pero ngayon, iba ka na. Talaga? Sagot ni Maze, ngumiti ng matipid. Siguro kasi natutunan kong mahalin yung sarili ko. Maze, can we talk please? Sabi ni Migo, tila nagmamadali. Maze crossed her arms. About what? About us. Sagot nito halatang desperado. Maze, I made a mistake. A huge one. I shouldn't have left you. I was stupid, okay? You didn't deserve that. Tahimik si Maze sa ilang segundo. Habang pinagmamasta ng lalaki sa harap niya, dati halos lumuhod siya sa paghabol dito.
Ngayon, siya naman ang hinahabol. I see. Sabi niya, kalmado. So anong gusto mo mangyari ngayon? Maze, let me make it up to you. I know it's late pero pwede bang ligawan kita ulit? Ligawan? Ulit niya. After everything? Yes. Sagot ni Migo, halos nagmamakaawa. Maze, I realize na walang ibang babae nakakapagparamdam sa akin kung gaano ka kamahal. Ikaw lang. Sa ilang taon na lumipas, ikaw pa din. You're funny, Migo. 2 years ago, I was the girl you laughed at. The one you said had no future. It was wrong. Maze, please give me a chance. I'll prove it. Migo, sabi ni Maze, marahan. I appreciate your apology. But you can fix something you broke years ago just because you regret it now. I just want to start again, Maze. Please. Maze look at him. Sa mga mata nitong minsang minahal niya, pero wala na siyang naramdaman kundi awa. Maybe I'll let you try. Mahina niyang sabi dahilan para magulat si Dash at si Migo pareho. Maze? Tanong ni Dash, bahagyang napakunot ang noo. She turned to him and smiled faintly. Let him try. I'm curious how far he'll go this time. Migo's eyes lit up. Maze, thank you. I swear, I'll do better this time. I'll prove myself to you. Okay, let's see if you can. Pagalis na Migo, lumingon si Dash kay Maze. You're planning something, aren't you? Maybe. Revenge? Tanong ni Dash, nakataas ang kilay. Maze leaned closer. Halos bubulong sa tenga niya. Let's just say I want him to feel everything I felt before. Tumawa si Dash ng mahina, sabay yakap sa kanya. Then I'll stand beside you. Pero promise me, Maze, don't lose yourself in it. Don't worry, Dash. This time, I know exactly who I am. Mabilis lumipas sa mga buwan, simula ng payagan ni Maze si Migo na manligaw muli. Halos araw-araw itong nasa paligid niya, dala ng mga bulaklak, regalo at matatamis na salita na tila kayang burahin ang mga sakit ng nakaraan. Pero sa bawat ngiti ni Maze, may nakatagong intensyon. Hindi iyon ngiti ng natutuwa, kundi ng isang babaeng marunong nang maglaro. Nasa veranda sila ni Dash isang hapon. Habang nagkakape, suot ni Maze ang silk robe na kulay cream. Habang si Dash naman ay abala sa laptop, nagtatrabaho pa rin kahit weekend. Dash, tawag ni Maze habang inaayos ang buhok. Si Migo nagchat ulit, gusto daw akong sunduin mamaya. At anong sagot mo? Tanong niya, hindi inaalis ang tingin sa laptop. Siyempre pumayag ako. You're really growing through with this, huh? Oo naman. Ilang buwan ko rin pinapaniwala tong lalaki na may pag-asa pa siya. Dapat lang may patutunguhan tong pagod ko sa pagpepretend. Maze. Mahinang sambit ni Dash. Sigurado ka bang hindi ka na naapektuhan? I mean, that guy used to mean something to you. Used to. Noon yon. Ngayon wala na. Ang gusto ko lang maramdaman niya kung ano yung pakiramdam ng iwanang parang basura. Hinawakan ni Dash ang kamay niya. Just don't let hate consume you, Maze. Ngumiti lang si Maze at tumayo, humalik sa pisngi ni Dash. Hindi to hate love. This is justice. Kinahapunan sinundo nga siya ni Migo. Nakaporma ito, naka-long sleeves at may dalang bouquet ng pulang rosas. Halata ang kaba at paghanga sa mga mata nito nang makita si Maze na pababa ng hagdan, suot ang simpleng puting dress na lalong nagpalutang sa kanyang ganda. Wow! Halos bulong ni Migo. You're stunning. May smiled sweetly. Salamat. Tara. Habang naglalakad sila papunta sa sasakyan, napansin ni Maze kung paano siya tinititigan ni Migo. Sa restaurant, todo alaga si Migo. Siya mismo nagbubukas ng pinto, nagsasali ng tubig, at halos hindi siya tinatantanan ng mga papuri. Maze, alam mo, araw-araw kita naiisip. Minsan nga nagigising ako sa gabi. Naalala ko kung paano kita tinrato noon. Sobrang tanga ko. Sabi ni Migo habang nakatingin sa kanya. Ngumiti si Maze, sabay higop ng wine. Talaga? Ngayon, anong gusto mo mangyari? Gusto kong bumawi. Kahit konti lang. Gusto kong maramdaman mong totoo ko ngayon. Tumango si Maze, tila nag-iisip. Sige, prove it. Nagningning ang mga mata ni Migo. Kahit ano, Maze. Kahit anong sabihin mo, gagawin ko. Ngumiti si Maze. Pero sa loob niya,
May humusbong na malademonyong kasiyahan. Kahit ano ha? Kinabukasan habang nasa kondo, nakahiga si May sa sopa habang si Dash naman ay nagbabasa ng mga architectural layouts. Bigla siyang nagsalita. Dash, gusto kong bumili ng bagong bag. Itinaas si Dash ang tingin. Okay, we can go this weekend. Hindi. Putol ni Maze, nakangiti. Si Migo ang bibili. Napahinto si Dash, natawa. Maze, seryoso ka? Siyempre, sabi niya kahapon kahit anong sabihin ko gagawin niya. So bakit hindi ko subukan? Pinilig ni Dash ang ulo. Ngumiti ng pagod. You're unbelievable. Pero you love me, right? Sabay lapit ni Maze at yakap mula sa likod ni Dash. Kaya dapat, support mo ako sa revenge ko. Napabuntong hininga si Dash, pero hinaplos niya ang kamay ni Maze. Okay, but remember, kung hanggang saan lang ang laro, doon ka lang. Don't cross the line. Ngumisi si Maze, sabay bulong sa tenga niya. I know my limits, love. Sumunod na mga linggo, naging parang alipin si Migo ng bagong Maze. Ipinapahatid siya nito sa kahit saan. Ipinapabili ng kung ano-anong designer bags, perfume, kahit mga damit na hindi niya naman sinusuot. At si Migo parang tuta na masanurin, handang gawin lahat. Maze, baka naman gusto mong ako na lang magluto ng dinner niyo mamaya. Alok ni Migo minsan. Gumiti si Maze. Sure, pero make sure vegetarian ha, at huwag masyadong maalat. Alam mo namang sensitive ako sa lasa. Of course. Anong oras gusto mong dalhin? 7 sharp at gusto kong naka-black suit ka. Sagot ni Maze, sabay kindat. Tumango si Migo na parang bata, halatang gustong mapahanga siya. Nang makaalis si Migo, natawa si Maze habang humihigop ng kape. Look at him, Dash. I could make him do anything. Maze, this is getting intense. Relax. Hindi ko naman siya sinasaktan. I'm just giving him a taste of what it's like to be controlled. And after that, then what? Maze stared at him for a moment bago ngumiti. Then I'll humiliate him. Maze. Hindi literal, Dash. Mabilis niyang dagdag. Public humiliation is too easy. Gusto ko yung maramdaman niya na kahit anong gawin niya, hindi na siya sapat. Gusto ko siyang masira gaya ng ginawa niya sa akin noon. Tahimik si Dash saglit bago tumango. Then I'll stay by your side. Pero Maze, pag naabot mo na yung punto na hindi mo na alam kung saan ka tumigil, ako mismong hihila sa'yo pabalik. Maze smiled softly and touched his cheek. Promise me, you will. Dumating ang gabi ng dinner. Nakaayos si Maze, suot ang red silk dress na bumagay sa kanyang morenang balat. Dumating si Migo, sakto sa oras, dala ang pagkain at wine. Wow! Halos hindi makapaniwala si Migo. You look incredible. Salamat. Sagot ni Maze, malamig pa rin ang tono. Ilapag mo na lang dyan sa mesa. Habang kumakain sila, panay ang kwento ni Migo tungkol sa mga nangyari sa kanya, sa pagsisisi niya, sa mga panaginip niya kay Maze. Maze, you changed me. Dahil sa'yo, natuto kong makita ang totoong halaga ng tao. Maze looked at him, expressionless. You mean, ngayon mo lang yun na-realize? Yes, at kahit ilang beses mo pa akong itulak, hindi ako susuko. Ngumiti si Maze, bahagyang nakayuko. Sige, tingnan natin hanggang saan yung kaya mong tisin. Pag-alis ni Migo ng gabing iyon, lumapit si Dash kay Maze at marahang hinawakan ang kamay nito. So, happy? Maze stared out the window, watching Migo's car disappear in the dark. Not yet, but soon. Tumingin si Dash sa kanya, may halong lungkot at pagmamahal. Maze, minsan natatakot ako sa ganda ng nasa isip ng utak mo. Don't be scared. I'm still your Maze. Yeah, pero sana, pagkatapos ng lahat ng to, hindi ka mawala ng puso. Kung makikita mo kung gaano niya ako pinahiya noon, maiintindihan mo. Hindi ko siya pinapatay, pero gusto kong maramdaman niyang wala na siyang kontrol sa akin. Never again. Isang gabi habang umuulan, naroon si Maze sa balkonahe ng kondo nila ni Dash. Naka-oversized shirt lang siya. Habang nakasandal sa railings, hawak ang tasa ng mainit na tsokolate. Sa malayo, tanaw niya ang mga ilaw ng syudad.
Kumikislap sa ilalim ng ulan. Parang mga bituin na nahulog sa lupa. Lumapit siya. Walang ingay. Bitbit ang kumot na kulay gray. Dahan-dahan niyang isinampay yon sa mga balikat ni Maze. Marahan naman niyang niyakap ito mula sa likod. Baka lamigin ka. Mahina niyang sabi, halos bulong lang na humaplos sa tenga ni Maze. Bakit parang ang lungkot mo nitong mga araw na to? Dahil ba kay Migo? Natigilan si Maze. Alam mo, minsan naiisip ko pa rin yung mga sinabi niya noon. Yung mga tawanan nila ng barkada niya, yung mga panglalait, hindi ko alam. Hindi ko alam kung bakit hindi ko pa rin siya kayang kalimutan ng buo. Hinawakan ni Dash ang kamay niya, pinisil iyon ng marahan. Normal lang yan, pero hindi mo kailangan kalimutan kung sino ka dati. Kasi kung hindi dahil doon sa batapang Maze na yun, hindi ka magiging ganito ngayon. Hindi kita makikilala. Natahimik si Maze. Alam mo, Maze, Tuloy ni Dash habang nakatingin sa ulan. noon pa man, kahit yung mga luma mong pictures, gusto ko yung mga yun. Yung chubby chicks mo, yung tawa mong walang pakialam sa paligid. Para sa akin, ikaw pa rin yun ngayon. Kahit nagbago ka physically. Pero kung ako tatanungin mo, Tumigil siya sandali, hinaplos ang pisngi ni Maze. kahit mataba ka pa rin ngayon, mamahalin pa rin kita. Napakagat-labi si Maze, parang gusto niyang umiyak pero pigil. Dash, ang swerte ko sa'yo. Ngumiti si Dash, pero yung mga mata niya seryoso, puno ng emosyon. Hindi ako yung swerte. Kasi kahit busy ka, kahit lahat ng lalaki gusto kang makasama, ako pa rin yung pinili mo. Natawa si Maze, umikot paharap kay Dash at hinaplos sa mukha nito. Sino pa ba pipiliin ko? Ikaw lang naman yung palagi nandyan. Kahit noong insecure pa ako, noong iyakin, nung sinasabi kong wala akong halaga. At kahit nung ayaw mo kumain kasi natatakot kang dumaba ulit. Sabat ni Dash, sabay hila sa kanya papunta sa dibdib nito. Ang ganda-ganda mo, Maze. Hindi dahil sa katawan mo, kundi dahil sa kung sino ka. Napapikit si Maze, nakasubsob sa dibdib ni Dash. Dash, bulong niya, halos hindi marinig. Salamat ha, kasi kahit hindi ako perfect, tinitingnan mo pa rin ako na parang ako yung pinakamagandang babae sa mundo. Tumaas ang kamay ni Dash, hinawakan ang baba niya, pinatingin sa kanya. Hindi parang, Maze. Ikaw talaga yung pinakamaganda. At kahit pa bumalik lahat ng timbang mo, kahit pa mawalan ka ng trabaho, kahit mawala lahat ng kinang mo sa mundo, hindi yun magbabago. Napahawak si May sa mukha niya, sabay ngiti ng may luha. Hindi ko alam kung ano ginawa ko sa buhay para makilala kita. Siguro dahil mabait si tadhana sa'yo. Sa wakas. O baka dahil gusto niya yung pakita sa'yo kung paano dapat mahalin ng totoo. Maya-maya hinawakan ni Maze ang kamay ni Dash at dinala ito sa kanyang puso. Ito yung sinaktan niya noon, pero ikaw yung nagbuo ulit. Hindi ko binuo, Maze. Tinulungan lang kitang makita ulit yung sarili mong halaga. Napayakap si Maze sa kanya na mahigpit. Ang galing mo magsalita ha, pero alam mo bang kapag ganyan ka lalo ko nahuhulog? Tumawa si Dash, mainit at malambing. Kasi gusto ko araw-araw ka mahulog. Para araw-araw din kitang sasaluhin. Natawa si Maze, sabay hampas ng marahan sa dibdib niya. Ngumiti si Maze. I love you, Dash. I love you more, Maze. Sagot niya, sabay halik sa labi nito. Ilang linggo pa ang lumipas at patuloy si Maze sa pagpapahirap kay Migo na parang aso naman dahil sunod-sunuran nito. Hanggang sa dumating na ang araw na pinakahihintay ni Maze. Mainit ang ilaw sa event hall ng isang prestihiyosong fashion brand sa Makati. Puno ng mga eleganteng tao, mga business icons, models, designers at media personalities. Isang gabi yon ng karangyaan, pero sa gitna ng mga flash ng camera at champagne glasses, may mas matinding eksenang mangyayari. Ang pagbagsak ni Migo sa mismong harap ng babaeng minsan niyang tinawag na walang future. Nakasuot ng eleganteng silver gown si Maze. Sa tabi niya naroon si Dash. Nakaitim na tuxedo. Kalmadong nakahawak sa bewang niya. Ready ka na ba? Mahina ng bulong kay Maze bago sila pumasok sa hall. Ngumiti lang si Maze pero may halong determinasyon sa mata. Matagal na akong ready, Dash. Matagal ko nang hinihintay itong gabing to. Pagpasok nila,
Napalingon ang lahat. Halos sabay-sabay ang mga kamera na tumutok kay Maze. Hindi lang dahil sa ganda niya, kundi sa confidence na taglay niya. Lahat ay bumati. At kabilang doon si Migo. Nakangiti habang may hawak na baso ng alak. Nang magtagpo ang mga mata nila, tila tumigil ang paligid. Si Migo na halos hindi makapaniwala ay halos mapatigil sa kinatatayuan niya. Maze, halos bulong niya. Nandito ka rin. Hindi ka nagsabi sa akin. Sana sinundo kita, tsaka sobrang ganda mo. Tumawa si Dash ng marahan. Nakatayo sa tabi ni Maze. Hindi mo siya kailangan compliment, bro. She knows exactly how beautiful she is. My girlfriend is beautiful. Nagulat si Migo na tumingin kay Maze na ngumisi. Maze, ano to? Hindi pa ba malinaw sa'yo, Migo? He's my boyfriend. At oo, pinaglaruan lang kita. Gulat na gulat si Migo. Kinuyom ni Migo ang kamao, pilat pinapanatili ang composure. Siya rin yung lalaki na tinanggap ako kahit mataba ako dati. Yung hindi ako tinawag na walang future. Tumahimik ang paligid. May mga narinig na bulungan, mga matang nagkatinginan. Si Migo, nakaramdam ng biglang lamig sa paligid. Pero pilit siyang ngumiti. Maze, matagal na yun. Bata pa tayo noon. I was immature. Immature? Putol ni Maze. Immature ba yung pagtatawanan mo ko sa harap ng mga barkada mo? Yung ipagmalaki mo na nilaro mo lang ako? Yung sabihin mong hindi ako karapat-dapat sa'yo kasi mataba ako? Napatigil si Migo. Ay, Maze, that's not... Hindi totoo. Sabat ni Maze, sabay hila ng remote sa maliit na clutch bag niya. Sa isang iglap, lumabas sa malaking LED screen sa event hall. Ang mga screenshot ng dating GC nila ni Migo. Mga mensaheng puro panlalait. Sunod-sunod na bulungan at buntong hininga narinig sa paligid. May ilan pang tumakip ng bibig. Hindi makapaniwala. Si Migo nanlaki ang mga mata. Halos hindi makapagsalita. Maze, anong ginagawa mo? Sigaw niya, halos maiyak sa hiya. Ngumiti si Maze, malamig. Ginagawa ko lang yun dati mong ginawa sa akin. Ang ipahiya ka. At sa sumunod na sandali, lumabas pa sa screen ng mga video, mga clip ni Migo kasama ang iba't ibang babae. May mga kahalikan, may mga yakapan. Ilang babae pa ang naroon sa event at unti-unting lumapit sa harap. Niloko niya rin ako, sabi ng isa, naka-red dress. Pinaasa niya ako ng kasal, sabi ng isa pa, humahagulgol. Siniwihan niya akong pag-rebound lang ako. Dagdag ng isa, kalitang boses. Napatras si Migo. Maze, please, hindi mo to kailangan gawin sa harap ng lahat. Hindi. Sa harap ng lahat mo rin ako pinahiya noon, Migo. Sinira mo yung confidence ko. Araw-araw akong umiyak dahil sa mga salitang binitawan mo. Sumigaw si Migo, halos baliw na sa galit. You think you won, Maze? You humiliate me. Hindi ko kailangan manalo, Migo. Ang gusto ko lang maramdaman mo kung gaano kasakit yung ginawa mo sa akin. Pero ako, nakabangon. Ikaw na natiling pareho. Pangalan ko yung nakataya dito. Alam mo bang may karir ako? Halos sigaw ni Migo, pero bago siya makalapit, agad siyang hinarang ni Dash. Don't even think about it. You hurt her once. You won't hurt her again. Nagtagpo ang tingin nila. Si Dash, kalmado pero matigas. Si Migo, nanginginig sa galit. You don't know what you're getting into. Wala kang alam sa amin. I don't need to. Ang alam ko lang, siya yung babae na minahal ko ng buo. At yung mga video mo, well, tingnan mo sa social media ngayon. Kumalat na. Napalingon si Migo sabay hawak sa telepono. Sa iilang segundo, nakita niyang nagtrending na sa X at Facebook ang pangalan niya. Biglang nagibang mukha ni Migo. No! No! This can't be happening! Lumapit si Maze. Ganyan din ako noon. Hindi ko rin kayang tanggapin yung nangyari. Pero alam mo kung anong pinagkaiba natin, Migo? Ako, bumangon. Ikaw, bumagsak sa sarili mong katarantaduhan. Tumingin siya kay Dash na marahang hinawakan ang kamay niya. Let's go. Tapos na to. Habang palabas sila ng hall, nagsimula ng mag-ingay ang mga kamera, ang mga tao, ang mga bulungan. Si Migo naman ay naiwan. Nakaupo, nanginginig habang isa-isang lumapit ang mga babaeng niloko niya. Ngayon mo mararamdaman kung gaano kasakit papahiya. Sabi ng isa, pero tandaan mo ginawa mo to sa sarili mo.
Lumipas sa mga araw at nagsilabasa ng mga babaeng naloko ni Migo. At napagnakawan niya din, kaya naman sirang-sira na ang kanyang pangalan. Ang mga kaibigan ng tinuring ay tinanggi rin siyang kilala siya. At dahil rin sa nangyari, wala ng trabahong tumatanggap kay Migo. Nasa loob si Migo ng kanyang condo unit, magulo at puro kalat. Habang paulit-ulit niyang pinapanood ang mga video, nanginginig ang kamay niya sa galit. Dahil sa kanya! Dahil kay Maze! Sigaw niya habang pinupukpok ang mesa. Ginawa niya to sa akin! Sinira niya ako! Tumunog ang cellphone niya. Isang message mula sa assistant niya. Sir, lahat po ng investors umatras. Hindi na po itutuloy ang project, sorry. Nabagsak ang telepono mula sa kamay niya. Napatitig siya sa sahig. Tulala. Pinaglaruan niya lang ako! Siya yung tunay na demonyo! Nanginginig ang boses. Samantala sa isang bahay naroon sina Maze, Dash at si Mama Mina. Ang bahay ay may hardin na may mga bulaklak na itinanim na Dash. At sa gitna ng dining table, nakahain ang paboritong adobo ni Mama Mina. Anak, halika na rito, lalamig tong kanin. Tawag ni Mama Mina habang naglalagay ng sausawan sa maliit na mangkok. Coming po, Ma. Sagot ni Maze, bitbit ang tray ng juice. Nakasuot siya ng simpleng white dress, walang makeup. Pero kumikisla pa mga mata niya sa tuwa. Si Dash naman ay nakaupo na, nakasando at pajama pants lang, abala sa paghiwa ng mangga. Ma, siguradong mapapa-second race na naman ako dito. Ang sarap niyong magluto. Ngumiti si Mama Mina. Nako, ikaw talaga, Dash. Mabuti pa sa'yo, marunong humanga. Yung anak ko dati puro diet. Tumawa si Maze, sabay lingon kay Dash. Kasalanan mo yan, Ma. Tinuruan mo ako magluto tapos ngayon si Dash na ang mas maraming nakakain. Eh kasi naman, ang sarap ng asawa ko. Luto man o halakak, parehong nakakabusog. Dash, ano ba? Sigaw ni Maze, pero halatang kinikilig. Tingnan mo yan. Sabi ng kuya ni Maze na si Michael, kararating lang galing trabaho. Puro lambingan tong dalawang to. Di na ako sanay makakita ng ganitong sweetness. Aba, Kuya Michael. Sigaw ni Maze, sabay yakap sa kuya niya. Wala kang karapatang magsalita, ha? Ikaw kaya yung unang umiyak nung kinukwento ko kay Mama kung paano ako niloko ni Migo. Siyempre, kapatid kita, walang pwedeng manakit sa'yo nang walang kapalit. Ngumiti si Dash, humawak sa kamay ni Maze. Huwag ka na rin mag-alala, kuya. Hindi ko papayagan na may luhang pumatak sa kanya na hindi ko papahirin. Oh, ay nako Dash, sana noon pa kita nakilala. Ang tagal kong gustong makitang masaya si Maze. Noong mga panahong broken siya, halos araw-araw umiiyak sa akin. Naalala ko pa nga, yung gabi na sinabi mong gusto mong magpunta sa ibang bansa para takasan lahat. Pero tingnan mo ngayon, kapatid ko, ang layo mo na. Hindi ko alam kung paano ko to narating kung wala kayo, lalo na si Dash. Kasi nung akala ko tapos na ako, siya yung dumating. Lumapit si Dash, marahang hinalikan ng noo niya. Di ako dumating para makalimutan mo ang nakaraan mo. Dumating ako para sabayan ka sa bagong simula. Tahimik lang sina Mama Mina at Michael. Parehong may ngiti sa labi hanggang sa marinig nila ang tawa ni Maze. Ang saya na bahay natin ngayon. Walang iyakan, walang problema. Yan ang gusto ko para sa inyo. Nakangiti si Maze habang inaabot ang kanin kay Dash. Oo, Ma. Sa wakas tahimik na. 4 na taon ang lumipas mula nang magtagpo ang mga landas ni na Maze at Dash. Ngayon masaya at payapa na ang kanilang buhay bilang mag-asawa. Nakatira sila sa isang tahimik na lugar malapit sa dagat, kung saan araw-araw ay kasabay ng simoy ng hangin ang tawa ng kanilang anak. Pinagpalit ni Maze ang mundo ng mga ilaw at kamera sa isang simpleng buhay na puno ng pagmamahal. Iniwan na niya ang industriya ng modeling na minsang naging dahilan kung bakit siya naging matatag. Pero mula nang dumating ang kanilang anak, ay iniwan niya ito alang-alang sa kapayapaan nila. Si Dash naman ay mas lalong naging responsableng asawa at ama. Lagi niyang inuuna ang pamilya bago ang lahat. Wala na silang balita kay Migo. Maliban sa mga bulong-bulungang tuluyan raw itong nabaliw matapos mawalan ng direksyon sa buhay. Para kay Maze, sapat na ang kapayapaang nadarama niya ngayon. Isang tahanang puno ng tawa, yakap at walang hanggang pagmamahal. Sa isang maliwalas na umaga, sumisilip ang araw sa malalawak na bintana ng modernong bahay ni na Maze at Dash.
Nasa garden sila, nakalatag ang picnic blanket sa damuhan at puno ng tawa ang paligid. Sa gitna ay si Abigail, 4 na taong gulang, naka-curl ang buhok, suot ang pink dress at maliit na crown sa ulo. Mommy, Daddy, gusto ko ng strawberry milk! Sigaw ni Abigail habang nakaupo sa kandungan ni Dash. Napangiti si Maze, naka-sleeveless white dress, habang nag-aabot ng maliliit na bote. Ayan na, baby, pero kainin mo muna yung sandwich mo. Hindi, ayoko po ng sandwich, gusto ko po ng milk. Reklamo ni Abigail sabay yakap ulit sa leeg ni Dash. Daddy, sabihin mo kay Mommy na ayoko ng sandwich. Tumawa si Dash, hinaplos ang ulo ng anak. Maze, hayaan mo na. Wala namang masama kung ngayon lang din siya kakain ng tinapay. Napataas ng kilay si Maze, pero may ngiti sa labi. Lahat ng gusto ng anak mo sinusunod mo. Tingnan mo yan, palaging papa's girl. Hindi mo na ako kilala kapag kasama siya. Kasi naman, Mommy. Sabat ni Abigail, may ngiting pilya. Si Daddy mabait, hindi gaya mo. Lagi mo akong pinapagalitan kapag makulit na ako. Ganun ba? Sagot ni Maze, kunwari ay nagtatampo. Pero halata sa mga mata niya ang tawa. Sige, si Daddy mo nalang magpaligo sa'yo mamaya. Siya rin magpapalit ang damit mo, ha? Yay! Daddy, tayo lang mamaya, ha? Ayoko muna kay Mommy. Hoy, Abigail. Sabi ni Maze, sabay kurot ng mahina sa pisngi ng anak. Baka makalimutan mong ako nag-aayos ng buhok mo kapag gusto mo mag-braid ng Elsa style. Ayun na, lagot ka, princess. Nagsimangot si Abigail pero bumaling agad sa ama. Daddy, pakisabihan si Mommy na bawal siya magsungit. Okay, Maze, bawal ka raw magsungit. Ganon. 2 na kayo ngayon laban sa akin. Nagtawanan silang 3. Tumalikod si Maze kunwari maglalakad paalis pero hinila agad ni Dash sa bewang at niyakap mula sa likod. Huwag ka na magtampo. Alam mo namang 2 kaming baliw sa'yo. Ngumiti si Maze, bumaling kay Abigail. Okay, fine. Hindi na ako galit. Pero baby, promise mo, kain ka ng madami mamaya, ha? Promise! Pero Daddy rin kakain. Ako pa? Kakain ako basta ikaw kasama ko. Yeah, Daddy! Si Daddy sweet kay Mommy. Napatawa si Maze, hinawakan ang kamay ng anak. Ganyan dapat, baby, ha? Pag lumaki ka, humanap ka rin ng lalaking marunong mag-alaga. Kaya ng Daddy mo. Pero Mommy, sabi ni Abigail, tinitigan sila pareho. Wala lang Daddy gaya ng Daddy ko. Natigilan silang mag-asawa. Si Dash, napagiti at hinaplos ang buhok ng anak. Tama yan, wala nang gaya ko. Ang yabang. Bulong ni Maze, pero halata sa mata niya ang pagmamahal. Habang naglalaro si Abigail sa damuhan, naglalagay ng bulaklak sa buhok ng ama niya. Nakatingin lang si Maze sa dalawa. Parang bumalik lahat ng alaala ang dating mga luha. Ang mga sakit at kung paano siya muling natutong magmahal ng totoo. Alam mo, Maze, sabi ni Dash habang pinagmamasdan si Abigail. Minsan naiisip ko, kung hindi mo pinagdaanan yung lahat, baka hindi tayo magkakilala. Siguro nga. Sagot ni Maze, mahinahon. Pero thankful ako kasi kahit ang dami kong insecure noon, ikaw pa rin yung hindi nahiyang tinanggap ang mga insecurities ko. Hindi lang ako, Maze. Sagot ni Dash, hawak ang kamay niya. Si Abigail din. Siya yung dahilan kung bakit araw-araw kong gusto maging mabuting tao. Daddy! Sigaw ni Abigail bigla. Halika, maglaro tayo ng bahay-bahayan. Tumayo agad si Dash, kinuha ang sombrero ng anak. Yes, my princess! Napailing si Maze pero halata sa mukha niya ang kasiyahan. Ayan na naman yung magama kong spoiled sa isa't isa. Habang naglalaro ang dalawa, kinuha ni Maze ang phone at kinuhanan ng video. Sige lang, Daddy Dash. Ipapakita ko to kay Abigail paglaki niya para malaman niyang pa-baby siya. Hindi ako pa-baby. Si Mommy talaga. Makalipas ang ilang minuto, sabay silang naupo sa ilalim ng puno. Si Abigail ay nakasandal sa dibdib ni Dash, habang si Maze ay nakayakap sa kanya. Tahimik, payapa, masaya. Alam mo, Maze, bulong ni Dash. ito na yata yung pinakamaganda nangyari sa buhay ko. Ngumiti si Maze, pinunasan ng pawis ni Abigail. Ako rin, kasi sa wakas, hindi ko na kailangan patunayan sa mundo na sapat ako. Kasi nandito kayo, sapat na. Niyakap ni Dash ang magina. Hinaplos ang likod ni Maze.
Lagi naming ipapaalala sa iyo yan, love. Lagi. Sa paglipas ng panahon, natutunan ni Maze na ang tunay na ganti ay hindi sa pagpapahiya o paghihiganti, kundi sa pagbangon at pagmamahal sa sarili. Sa piling ni Dash at Abigail, natagpuan niya ang kapayapaan na matagal niyang hinanap. Sa bawat halakhak ng anak nila at sa bawat yakap ng asawa niyang tapat, napatunayan niya ang sakit na naramdaman niya noon ay naging daan para maranasan ang ganitong saya. Sa dulo, hindi na mahalaga kung sino ang naniwala o hindi. Dahil siya mismo, naniniwala na siya ngayon sa sarili niyang halaga. Wakas,